is a symbolic, no, representation of the hierarchical and centralized power, no, ng Spanish colonial government. So, na-transform yung space, yung pueblo, na-transform yung ideology, yung consciousness through religion, na-transform din yung society, no? Katulad ng pinag-usapan natin last time. Principalia, the surveillance behind Bruja, the Bayanis becoming Sultanes, no, or bandits, etc. So, paano yung reaction ng mga Pinoy? Merong dalawang muka yung reaction. Ano? Yung first, yung isang phase ng reaction was acceptance. But we accepted not entirety, not in its entirety. Alam niyo, matalino yung mga ninuno natin no? Tatanggapin lamang nila kung ano yung mga elemento na sa tingin nila ay mag-fit doon sa kanilang needs at doon sa kanilang mga wants, no? Needs and wants. Kaya kahit, tingnan niyo, no? Yung paggamit halimbawa ng Spanish language, tinanggap nila yung pwedeng sa tingin nila ay acceptable, tinanggap nila kung ano yung sa tingin nila ay pwede nilang gamitin at pwede nilang pakinabangan. Religion, for instance, not in its entirety. Kaya nga nagtataka yung mga Espanyol, bakit iba yung mga festivities ninyo dito sa Pilipinas? It's more indigenous, it's more Pinoy. Halimbawa, yung Holy Week celebrations. Familiar kayo dun sa crucifixion sa San Fernando, sa Pampanga? Diba? It's not biblical. It's not Spanish, actually. It's purely Filipino. Kasi, yung konsepto ng Filipino ng sacrifice, laging dapat may bloodletting yan. May dugo. May walang dugo yung tinuturo ng mga Spaniards. Walang dugo yung nasa Biblia. Yung mga Pinoy, how we interpret sacrifice, the concept of sacrifice, dapat may dugo. May penitensya, no? Flagellation. So, doon niyo makikita, no? Yung isang mukha, acceptance, but not wholesale. Kaya sabi ko doon, but not wholesale. The second phase, no, of acceptance is outright rejection. Ikaw ba naman, ano? You are enjoying relative prosperity. You are enjoying, you know, the benefits of an independent life in your community, bayan, ili. Tapos biglang darating dito, they will introduce the concept of one hari, one king, and that is the king of Spain, no? Nawala ng power yung mga dating mga hari, yung mga dato. So, naturally, sila yung isa sa mga mag-i-initiate ng revolt. Yung pangalawa, yung mga babaylans, they also lost power. Wala na silang mga followers. Diniscredit sila ng mga friars Discredit sila ng mga missionaries. Tinawag sila ng mga bruha. So, naturally, they will also revive, no, the traditional religion. Yung iba naman, dahil sa mga inintroduce, no, na mga asyenda. Nawalan ng mga lupa, no? Nawalan ng mga kasi ang mga Pinoy, our thinking is that land, no, yung mga lupa ay communal. Kung sino may kailangan, siya ang gumamit ng lupa. But when the Spaniards came, they introduced, no, yung concept of private property. Dahil private property yan, dapat may titles, may land title. So, nagkaroon ng konsepto ng land titling. Ignorante yung mga Pilipino sa ganung batas. No, anong ginawa? Kinonvert ngayon yung mga malalapit na lupa, in-incorporate sa mga asyenda. Mostly, yung land grabbing, yung cases ng land grabbing na yun, mangyayari sa mga asyendas. Isa sa mga colonial policy, abusive colonial policy. No? Tapos, yung mga Muslim, nag-resist, yung mga sultanates. Intrusion doon sa kanilang territory. Hanggang ngayon, alam niyo bakit magulo yung Mindanao?
ang tingin lagi, no, ng mga Muslim communities doon, intruder yung national government. Intruder yung mga Espanyol, intruder yung mga Americans, intruder yung mga Christians from Luzon and Visayas, no, who in the 1960s and even before the war migrated to Mindanao. Diba? Tapos ngayon, intruder din yung national government. So may ganun silang thinking, no? Tapos ang isa ay racial discrimination. Bakit importante, no, na issue yung racial discrimination? Magpapatuloy yan hanggang sa 19th century, hanggang sa panahon ni Rizal. No? May tanong kayo? Yan yung pinag-usapan natin. Tapos hindi naman talaga race yung classification, hindi siya racial classification, because when you talk about race, ito ay biological characteristics genetic yung race. Pero yung konsepto ng lahi, ng race ng mga Espanyol ay based on your birthplace, based on your religion, based on your affiliation, no? Religious affiliation. So hindi talaga siya racial. But the entire colonial order, the entire colonial arrangement is discriminatory. May tanong? So yun. Sunod natin pag-usapan, hindi ko naman burahin ito. Okay na niya? Ha? Mamaya na lang. Marami pang wala eh. Saan na ba yung mga yan? Pag-uusapan natin ngayon yung 19th century nationalism. Pero bago yung 19th century nationalism, tingnan muna natin yung mga conditions.
Okay. Medyo critical, no? Yung panahon pagkatapos nito. Bakit? Maraming problema ang Espanya. Ang isa sa mga problema nila ay yung Mexico, yung Latin America. Slowly, the Mexicans realize, no, na kailangan nilang i-assert yung kanilang kalayaan. And the movement, no, for independence in Mexico started with the priests, with the native priests. Bakit native priests? Kasi ito yung mga intellectuals. Sila yung marunong magbasa, sila yung nag-aaral ng filosofiya, at sila yung kayang mag-articulate ng kanilang mga ideologies. So threat ang tingin ng Spanish colonial government doon sa mga native priests. And true enough, itong mga native priests na ito were successful enough to influence the people in Mexico. Hanggang sa nakuha ng Mexico ang kanyang kalayaan, native. Sa Pilipinas, problematiko, no? Halimbawa, dahil kulang yung pera. Nasa brink na ng bankruptcy yung colonial government eh. Imagine, hindi lamang naman plain and simple colony yung Pilipinas. Ang iniisip pa rin ng hari ng Espanya is how to run, no, this colony. Paano nga ba iraran yung colony? Kailangan mong may pera yung coffers mo para gagastusin sa day-to-day expenditures, the day-to-day expenses ng kolonya. Pasweldo sa mga tao, pagbili ng mga guns, ammunitions, fortifications, pag-ooperate ng mga eskwelahan, di ba pa? So doon na yung makikita yun, no? Kaya pagdating ng panahon na ito, no, lalo pang bumigat yung problema kasi wala na yung mabubutol yung galleon trade eh. Di ba ang galleon trade is from Manila to Acapulco in Mexico. Malaya na yung Mexico, malaya na yung Acapulco. So sino yung magiging trading partner natin? Wala. No? So, kailangan mag-devise ng pamamaraan ng colonial government on how to revive, no, this economy, this kind of economy. Tapos ang isa pa, mayroong external challenge doon sa colonial presence sa mga Espanyol din sa Pilipinas. Nandyan yung Dutch from Indonesia, nandyan yung mga British. Pero naging successful yung mga British. Pagdating ng from 1762 up to 1764, they were successful. Halos wala na yung skeletal force, no, ng Spanish colonial government. Ang nagsalba lamang ay yung simbahan, yung church hierarchy, ang nag-save, no, doon sa colonial presence dito ng mga Espanyol. Well, eventually, matatalo ang Great Britain doon sa tinatawag na 7 Years' War. At bibitawan uli nila ang Pilipinas. So, babalik ulit tayo sa mga Espanyol. So, ito yung conditions, no, ng 19th century. Bago yung 19th century. Actually, ito ay 18th century pa ito. But